ayun po, halika po ulit sa lahat at update lang po tayo dito ngayon sa May Bonifacio Shrine. So ngayon nga po ay Friday, December 20, 2019 at check natin yung pinaka latest po na update dito ngayon. So ayun po, nalagyan na po ng mga Carabao grass po dito sa part na ito ng Bonifacio Shrine. Dulo-dulo po yan yung paglagay nila. So ayun po, tingnan nyo po. So tapos yung ginibang mga structures na nakaraan, ayun na po. So yung sa anti-PB ay totally demolished na po. Then meron na lang natira yung mga poste ng sa opisina po ng mga pulis. So ayan, tapos mamaya po na tayo dun sa pinakaloob nito. Dito rin ay hinuhukay para nga po sa dadaanan ng mga tubo para po doon sa mga sprinkler na magdidilig nga po dito sa mga tanim. So yung mga puting flag na po yan, yan po yung mga lugar na paglalagyan ng mga sprinkler po dito sa Bonifacio Shrine. So ito na rin po yung mga tinanim nung nakaraan ng mga bougainvillea po, lavender tsaka white yung kulay niya. Nga po yung mga masisipag na mga tauhan po ng City Engineering na talagang puspusan nga sa pagpapaganda dito sa Bonifacio Shrine. Ayan po yung mga bricks na tinanggal muna doon sa may unahan kasi nga po binungkal yung lupa at paglalagyan ng mga halaman. So kung may makikita kayong mga asira na mga part dito sa Bonifacio Shrine gaya po nito, yan po yung dadaanan ng mga tubo para nga po sa gagawing sprinkler. So gaya po niyan.
nga po nakikita natin na kasalukuyan pong parang naghuhukay na daanan ng mga kable para nga po sa mga itatayong mga ilaw dito, mga maliliit lang po na poste na paglalagyan po ng ilaw. So ayun nga po, ito ay mga ano, paglalagyan po ng mga ilaw dito po sa paligid. Paikot po yan dito sa Bonifacio Shrine. Ayan po, pero yung sukat po niyan ay hindi gaano kataas, mga hanggang bewang lang po o hindi gaya ng mga normal na poste, lamp post na matataas po. Mga hanggang bewang lang po daw siya. So ayun nga po, ito na po yung pinagpepestuhan ngayon ni Sisa. Hindi natin alam kung ano talaga yung pangalan niya, pero base sa mga sabi-sabi, si Sisa daw po yung pangalan ng rebultong ito. So ayan po, unti-unti natanggal na nga po yung structures dito sa likuran niya. At ayan po, inuumpisahan na rin ayusin yung pinagtibagan ng mga structures dito nung nakaraan. So ayan po, clear na dito banda, maliban na lang po dito sa mga ilang poste na naiwan. So ayan po, inumpisahan na pong taniman dito sa may paligid po, sa likuran bahagi ng ribulto po ni Sisa. Ito pa po, mga nakapaikot po na mga ginagawang poste po ng ilaw para dito sa dagdag liwanag nga po sa Bonifacio Shrine. Ayun, check na rin natin yung pinaka-update dito po sa ginagawang water fountain po sa may tapat ng Kartilya ng Katipunan. So ayun po, bisitahin po natin. So ayan po yung puting nakikita nyo, yan po yung magiging pump room nitong fountain po dito sa may Bonifacio Shrine. Tapos ayan po, natakpan na rin yung dating nakahukay dito. Yung mga tubo ay natakpan na po ng lupa at ongoing na po, lalagyan na po siya ng semento. Ayan po. Tapos nung pismo sa pinaka fountain eh halos nalagyan na po ng mga tiles.
halos malapit na pong matapos itong ginagawang fountain po dito. So ito po yung mga tiles po na nilalagay ngayon. So ayun nga po, isa nga po ito sa mga aabangan natin sa mga susunod na linggo or sa mga susunod na buwan, na sinabi nga noong Lunes ni Mayor na pinakabago nga niya pong sorpresa para sa atin. So ayan po, mga ilang buwan ay masusulyapan na po natin itong fountain dito po sa May Bonifacio Shrine. Ayan po, kung makikita nyo ay ang bilis lang po noong pagkakagawa dito. At yan nga po yung pinakalatest na update nga po dito sa May Bonifacio Shrine ngayong pong araw ng Biyernes. So maraming salamat po sa laging panonood na aming mga video. And God bless po sa inyong lahat. Happy weekend po and Merry Christmas po sa inyong lahat.